Imagine this, isang desisyon lang, pwedeng i-shape kung magiging AI powerhouse ang Pilipinas o mananatiling supporting player sa global tech industry. Oh, hindi ito sci-fi. Ito ang usapan na yon tungkol sa Pax Silica. Alam mo ba, parang ang Pilipinas pwedeng maging next big thing sa AI at chip industry dahil sa tinatawag na Pax Silica. Oo, medyo bongga pakinggan. Ang Pax Silica ay isang programang layuning gumawa ng mas secure at stable na supply chain para sa AI, computer chips, critical minerals at advanced manufacturing. Kasama pa rito ang planong economic security zone sa New Clark City na posibleng maging tech hub ng bansa. So ngayon, tanong, ano ba ang mapapala natin dito? Una, job alert. Pwede itong magdala ng foreign investments at maraming trabaho mula engineering, IT, construction hanggang manufacturing. Ibig sabihin, mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino, plus training at technology transfer pa. Ayon sa mga eksperto sa innovation development, ang ganitong klaseng tech partnerships ay maaaring mag-accelerate ng innovation ecosystem ng bansa kung maayos ang integration sa local industries. Pangalawa, mas magiging stable ang supply ng chips at tech products. Alam mo yung smartphones, sasakyan, hospital equipment at AI systems? Lahat yan umaasa sa chips. So kung mas maraming partner countries, mas less ang shortage drama. Ayon sa mga development studies analysts, ang diversification ng supply chain ay critical para maiwasan ang economic shocks na dulot ng global chip shortages. Pangatlo, pwede rin itong i-level up ang industriya ng minerals natin tulad ng nickel, copper at silica. Imbes na raw materials lang ang ina-export, pwede tayong mag-produce ng mas high-value products. Mas malaking kita, mas advanced na industriya. Ayon sa mga dating economic officials, ang bansa ay may natural advantage sa mineral resources, pero kailangan ng value-adding industries para talagang lumakas ang ekonomiya. Pero syempre, hindi lang puro good vibes. Una, geopolitical tension alert. Pwede tayong maipit sa kompetisyon ng malalaking global powers. Kapag masyado tayong nakalin sa isang side, baka maapektuhan ang trade relationships natin sa iba. Ayon sa mga foreign policy experts, ang bansa ay dapat manatiling balanced at independent sa foreign policy upang maiwasan ang overdependence sa anumang superpower. Pangalawa, usapang sovereignty at transparency. Hindi pa fully clear ang details ng project, kaya importanteng malinaw kung sino ang may control, anong rules ang susundin, at paano mapoprotektahan ang data at national interest. Ayon sa ilang constitutional law experts, mahalaga ang strong legal safeguards upang matiyak na ang strategic infrastructure ay hindi magdudulot ng loss of control sa critical national assets. Pangatlo, environment check. Ang data centers at factories grabe sa konsumo ng kuryente at tubig. Kapag hindi maayos ang safeguards, pwedeng ma-pressure ang resources at local communities. Dagdag pa dyan, may environmental risks din sa pagmimina. Ang extraction ng silica at ibang minerals pwedeng mag-cause ng deforestation, soil erosion at water pollution kung hindi responsible ang mining practices. Ayon sa environmental organizations, ang mining projects sa bansa kailangang sumunod sa strict ecological standards dahil ang bansa ay highly vulnerable sa environmental degradation. At sa industrial waste naman, lalo na sa semiconductor manufacturing, may chemical byproducts na delikado kung hindi properly treated. Kaya kailangan ng proper waste management, recycling systems at clean technology para hindi maapektuhan ang kalikasan. So in the end, ang Pax Silica parang double-edged sword. Pwede siyang maging malaking opportunity, pero pwede rin maging risk kung hindi maayos ang pamamahala. Kaya ang tanong,
Ready ba ang Pilipinas sa ganitong level ng tech game? O kailangan muna nating siguraduhin na solid ang proteksyon natin bago sumabak?